What's up sa inyo mga kabingka? Na ako karon diri sa Cabagyo Avenue, Agdao, Davao City. Okay? So mangita kita karon og the best the food in the Davao City mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios and welcome to my vlog. Let's go. Grabe. Grabe ay no. Ya, Barrio. Gibidyo ka nimo ko? Oo, gibidyo ka nako ka. Unsa? Grabe. Katawa kaya? Okay, kata. 1, 2, 3, go! Masanitas, slow, masanitas! Masanitas! 2,000 years later. Good morning, kabingka. Natakaroon diri sa Cincy Coffee. Tara, let's find and scan. Let's Scooby-Doo. Let's go. Good morning sa inyo mga finally is here in Cincy Coffee. So natay karon manok hasta walang tutwa doko o natay PM coffee. Let's find it. May lang ko nila chicken. Lalagyan natin lamig tayo So, begin. Let's begin. Chicken. Habis pun Thank you.
Luwan na to nilang ito. Okay guys yan. Kira na ang ilang bokong halo-halo. Perfect na perfect dito. Yang buko kayo halo ko. Service.
Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong kabutikot sa dagat. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong kabutikot sa dagat. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong kabutikot sa dagat. Nagpuyo ang akong anak Regindat inyong kikoy-koy. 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 Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong kabutikot sa dagat. My goodness, sobrang sarap. Nagpuyo ang akong anak Regindat inyong kikoy-koy. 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 Super Nagpuyo ang akong anak Regindat inyong kikoy-koy. My goodness, my goodness is my goodness.
Okay? Sabos na. Tipos lahat. So, ito po si video. Tapos, so, see you next vlog.